Okay, hey, what's up? So, ari ng Team Maximus, ang pinaka-pagon, pinaka-bagsik na team sa bilog ang kalibutan. Team Maximus, ay Anay. Hi! I am the princess and the queen. Mayroon kami upod yung bata, no? Team Maximus man siya. Pero single ko Pero single siya. Gin-emphasize again. So, we're on our way to Antique. Kaya masaturate kami to. Business with a little bit of pleasure. So, kompleto gilang team din. Si Miel, si Queenie, si Natalie, kagang mga boys sa likod si Neil, kag si Kevin. And of course, ang amon nga mascot. Say hi, Yani. Hello, bonjour. Bonjour. Buenos dias. So nga amon na driver, ang kabuhi namon sa iya, kamot. Okay. Because his name is Bayani. Bayani, he's the hero. Ito na kami to. Weather, tanay mo lang ni consistent. Okay, ang weather, do maulan man gani. Sir, mas namin niya, why init? Okay. Sige. Weather lang yan, Queen. Why lang ulan? So, Hindi na mag-ulan ang ulan. on our way, maahaw kami, anay. Mangita kami sang palamak. Dito maahaw, Queen? Sa may soup number 5. Sa soup. Ano na ganang soup number 5, Queen Bell? Mga dila kag uno ni Romilen. Dila ka kunod. Ano na siya? Ito yung nasa sampak. Okay. Sorry, kaya ako kasi kumakain ng soup number 5. Gusto yan ni Pitoy isang tao. Guys, kung may makatuwa sa showroom na yan, pa-reserve na kamo sa akon para mag-vice president. Ako naman ako kaya. Grabe ka man imo yan. Ano na klase yung promotion ng imo yan? Okay, so guys, makakaon kami anay. There is diba? Kandingan. May Batiano River. Oh, Batiano River, Kandingan, na. Batianos Nakaos. Kinaon na kami dito subong sa Batiano Snack House. Mayo ning palamahawan dito sa Uton. Kanding na dila specialty. Soup number 5. Kag soup number 5. Soup number 5 ni bro, no? Okay. Namit kin man. Hindi ako pwede balik out of town naman dyan. Please. I've come to talk with you again. May family problem pa siya, so wala po lang basta nag-out of town ka, work kag family do i-balance mo guys lang. Okay ka lang na? Because a vision softly creeping. Okay. Namiss na talaga siya ka-provide drama sa vlog po subong. Ito kami subong sa Miagao, bathroom break anay kami di sa gasolinahan, no. Ay mangihi ang mga girls, gamay ila bladder. Okay, Antique na kami. So, ayun na, agi kami sa Dalom. What's the best food here in Antique? Try nyo ang Bandi. Bandi pakit. Ano man? Pero kung sa subuan ang yan, ang Isda puro fresh Kinunot. siya. tapos ang bandok. Nami kay may duwa kami nga tumandok din sa Antique. Hindi kami magtalang dia. Sampol minat karaya. Magtuta mo sa Antique. Mano ka? Rito tamon sa Antique. Wow! Hindi kami na picture ni Brenda. Hindi man tubay, no? Hindi, sa dagat to. Asa lang ngayon. Sa dagat. Gusto ko din. Kaya kapag yun yung Pati ka sa highway. Okay, so ari kami subong din sa Aninii. Ano ane? Puerto ano? Puerto Princesa Aninii. Ari man ding amon niya tour guide do. Na siya nang matudlo sa amon kung tin mga mayo ding mga prospects Nami ding panimalay kay
lapit sa dagat. So puro pundo-pundo kami sa mga panimalay na pwede namon presentaran. Ani ni man gyapon nang no? Ani ni man gyapon? Okay. Ano hindi kinabigyan mo nang? Mga paso. Ginabalang ko sila nga saturate yun sila kay para takop sila prospects. Ano? Kaya sa Lilo nung... Alin kami sa Lilo? Condominiums? Tisyo di, oo, tisyo di mga pwede baligyan man. Mga siyo mga manggranon di. Kasi, oo, tiaryo. Taga-dire ka gidaryo. So, taga-yasin eh. Dako balay, oh. Si Queenie, oh. Naka-fly ring na to sa. No? Siman sa kaya ka na? Hari-hari ni Siman may... Oo. Ate, mayo. So, ang idea is puro pumangkot ka kung sino ang mga possible clients, no? Siyempre, damo man lang din. Mga panimalay, mga dagkong panimalay ang muna gina-target, bale. Siya man ako, balo niya mega work. Ang nga man ho. Masaban. Ay, ala. Basta ikaw man to nagsabad siya sa no? Sir Sinova. Sino ba? Ate, sige, mangitatalay na. Nong, salamat yun, Nong, ha? Aray di, mga paso ni Manong, di, oh. Nagme, oh. Hello, oh. Ah. Sila na siya. Ikaw gid gaano tay? Ikaw gid ang naga Sila siya, tay. ikaw lang kabantay. Sila. Ano namin ba na? Limang kaklab na. Pero ang kaklab lang So ang plastada namon gapondo-pondo kami sa mga balay-balay pero diyaon si Queenie. Kilapit siya sa pertahan. Pwede kin sila ya kay Queenie ya, kay si Queenie ya dasig ya. Teo. Nagtabok pag ito saya ho. Walay ang efforts ni Queenie. Kadlaway. Sir, ako lang pa nagaling kasi sa gabi. Halong. Pero ara, wala. Okay. Kanadagin ka. Okay. Next houses. Dito mo dito subong sa rob na. Okay, maparob na kami subong. Aos. Okay, ho. Late lunch na ni. Dulom-dulom na oh, magalom-galom. Wow. Alas 3 pa lang na ha, alas 3. Maulan eh. Ang weather, though maulan man gani. Sir, mas namin niya. Why init? Okay. Sige. Weather lang yan, Queen. Why lang ulan? So, ali kami subong sa Robinsons, San Jose Antique. Nagaw kami. May ganun sa Antique. Kapit pang San Jose. Ma-check-in na kami dito sa Chic Hotel. Dito kami mapaway-way. So matamato na namon mga gamit namon sa sulod. Alright. Ay hala. What's wrong with you? So sa music may left hand. Okay, so doon kami sa rooms namon. Very small hotel lang. Masaka pagli. Pamutos oh. Tignawan sa kono. Kay bento kag si Bayani nagapalibog sang ilang may mga binili ni sila guro nga mga uyab mo. Busy sa cellphone. Kuha man may katanaw TV pero ganda lang TV. Kuha kami extra nga foam dito ko matulog. Tapos la sinel. Kay Bayani gusto iya tiga ako no gusto iya. So mo nang iyada sa maigda. Ano okay lang? Why problema? Okay lang. So check ta mga babae kung ano yung sitwasyon to ha. Sulod. Okay. So amo na yung sitwasyon sa mga girls din.
Mas sanag ang inyo yung room yaw. Gani ba sir? Inyo to nga. Amo to kagulo mao. Abot yan niya. Kasi kulang to sa inyo suga. May duwa kami kay estudyante. So ari si Yani, say hi Yan. Oh, naka-word search siya. Si Miel naka-prepare sang iyang flyers for tomorrow. Di na si Madam? Toilet. Okay. Sino matulog de? Oh, sila ni Yani. Tapos tupad si Natalie kag si Miel. Okay. Si Natalie ari subong sa CR sudlon ta? Ay, sorry. Okay. Na? Oh, kamarasa. Buksin na! So, manyapo na kami ah. Mangita kami sa mga planya po nandito sa Guayon. Ilang tayo no? Oh, sige lang. Sino nga malak? Laki. Di siguro doon. Oh, sigurado. Okay. Dala lang mo niya, binaw. So, okay. Te, lock mo na board? Okay na. Nalak. So, manyapon kami. Ambal ni Kevin, may ara ko na daw crocodile beef. Hopefully, may ara pa. Di na sila, layo na sila. Bilan niya Manila ya. To sila. Dito makaon? Ina? Okay. Aling naka-short lang kami, pwede yan, yung sulot. Nasulot na. May banda. And ang platter, okay, shade, 700, 700, 200, 8, wala ang drinks. 175. Alright. Chibog na. Pero isa pa lang ang sudaan, kawawa. Okay, isa pa lang ah. Halo. Gawin naman isa lang. Okay, so lakat-lakat kami sa dalan tapos tapos sa kami panyapon Busog. Lusog. patunaw-tunaw na kami de. Nakita kami sang baklan tubig. Okay. Nami magali ang antike kay lapad ang dalan, especially diri sa San Jose. Tapos damo man bukas ng mga establishments dia, mga restaurants, ilimnan bisan gabi na. Layo ang pagkaon. Oo. Sabi namin. Namit ba no? Tabe. Skandalous. Ano kada brush ka sang teeth mo? Very good. Brush your teeth every day. 1, 2, 3. Sa gabi na may picture taking pa. Modeling. Scandalous, oh. Oh, grabe ba? Grabe na talino. Feeling gold star ba? Clean ng teeth. Ano ba siyang teeth? Wow, so clean. Okay. So clean and bright. Day mo, be? Clean naman ang teeth, be? Hindi ka ba mag-brush? Sige, good night, girls. Good night. Makita si RC. At tibok si ang yabi mo. Okay. Sige ah. Night, night. Queen. Dili ko kasi ako sir. Sino? Si... Nadilit na ngayon tali. Kaya, mata-mata kami tulog ah. So, buwas naman. Alright?